ingay na. Palis kami. Punta kami ng Hanging Bridge. May resort doon. Okay, tara, punta tayo doon. So nandito na kami, kararating lang namin. Mag-celebrate ng birthday yung kapatid ng tropa. And invited kami. So ito, ngayon makikita nyo itong lahat. Makipapakita namin ito sa inyong place na to. Yan, punta kami ng Jaos Point. Mahangin sa Sabang pero tatry namin ngayon sa may Jaos. Tingnan namin kung maganda yung alon. Kasama namin si Raymart, si Shadow. AKA Shadow, Raymart. Yan, pupunta muna kami doon. Titingnan namin yung alon. Lalaro kami. If in case hindi naman kagandahan, siguro mag-skate na lang din ako doon. Okay, come on, let's go. Yan o, sawi kami sa may Jaos. Wala, low tide tapos maliit yung alon. So, titignan namin naman dun sa simento kung meron. Pag wala talaga. Uwian na. Okay, kita-kita doon. Tignan namin doon. So mukhang hindi din pwedeng mag-surf sa Cobra Reef kasi pabalik na siya, oh. Ano? Tatry natin dito. Bakit? Parang meron naman. Parang meron. Parang okay naman. Okay naman. Kahit paano, siguro. Try namin dito sa semento or sa Cobra Reef. Videohan natin sila. Dito yung daan. Diyan. Yan. Actually, napakita na namin to sa previous vlog. So, check nyo na lang doon. Panoorin nyo yung previous vlog. Para... Dito na uli kami. Ito na, simento na naman. Tinatawag nilang Cobra Reef. Solo lang namin.
Surf kami kahit mahangin, pero sa wala. Better than nothing. Tara. Go!
Ayun, tapos na kami mag-surf. Sobrang lakas na ng hangin and ang lamig. Giniginaw ako. So, maganda naman, sulit naman yung pag-surf namin kasama yung mga tropa and marami nang dumating din. So, papahinga na kami and sa susunod, mag-surf kami kundi sa Sabang, sa Jaos. Kung saan may magandang alon, doon namin kayo dadala. Good morning! So, maganda ngayon yung alon dito sa Sabang Beach, isang spot dito sa Baler. Mag-surf kami ngayon, naka-ready na kami, tapos na rin kami mag-breakfast. So, lahat ng board nandun na sa sasakyan namin. So, papunta na kami doon ngayon. And huwag nyo nga pala makalimutan mag-subscribe sa channel and i-like din yung video. Tapos namin mag-surf dito sa may Sabang. Sobrang ganda ng alon and then sulit. Si Yoni lang yung may video pero okay lang. So huwag niyo makakalimutan mag-subscribe sa channel and salamat sa lahat ng nag-like ng video. And sa mga nag-comment na appreciate namin yung mga comment nyo and ayun, again, maraming salamat.